Magandang good morning guys. So ayan, nagdadalos ako ng swimming pool kasi umay daw yung mga kakaanakan ko, eh umay silang magdidigos. So dito, tigyan mo ng step na, tanggalin yung mga dapat tanggalin, yung mga nakalubog, yung mga ayan, yung mga rurugit dyan. Tapos makita naman natin na may mga rurugit dun sa may flooring nya, kaya kukunutin natin gamit yung water pump. Oh, kita tayo matapo ya. Sunday po ngayon, so happy Father's Day sa lahat ng mga tatay. Yan yung hose na ginagamit ko na magkunot ng rurugit dun sa bababa. May mga pato pa dun na naglalangoy. Babaan nyo na yung mga pato doon yan. Kita naman yung mga rugit doon. Yan yung ginagamit kong water pump. So 1.5 horsepower, dinaanan lang ng konting filter. Washable filter na po yan, yung kukunutin ng water pump at ibibiling niya dun sa may tray. Yung isa, daanan ng filter, may tatlong butas sa side, yan, tatalo data. Tapos dahil may isa, nag-vacuum na, usually bilbiling ko na yan kasi so dahil rugit nga nandun sa flooring nya, matip-tip mo kan mo tidanong data yan. Kita po dahil vacuum hose sarap, vacuum line, tutok ko lang dyan yung timurdong na dyan yung PVC na orange. So yan, pass forward na natin para mabilis. Yan, sinimulan ko lang magkunot ng rugit dun sa baba. Maliit lamang po itong pool na to, pero kung hindi natin ma-maintain yung paglilinis ay magkukulay green talaga yung tubig, maglulumot. Yan, paspasan na yun, naglaingan. Yan, sinumot data magdalos-dalos mga nakakutong yan, nagtampisaw na sa danom ng nagtabugag. Kasi kailangan talaga yan na nakalubog yung hose, kaya nagtampisaw yung magbabacuum dyan kung asin mo yan. Yan, pinaspasan na lang may digit paton. So hindi po yan totoong ano guys, pato, ano yan lang yan, yung mga display lang. Oh, yan. So kahapon nilagyan ko na siya ng Hyclone, yung chlorine talaga na pang swimming pool, para kinaumagahan umepekto na. Tsaka hindi rin po pantay-pantay yung paglalagay ng chemical. Halimbawa po pag umulan, ibang klaseng chemical din po yan ang ginagamit. Depende po talaga. Meron tayong ginagamit na algicide, yung copper sulfate. Meron din yung chlorine plus Dicalite powder. So ayan, natapos na yung vacuum process. Tanggalin na lang yung mga kailangang tanggalin, yung mga hindi nakunot ng swimming pool. Ayan, siniwak-siwak na niya. Dinaklis na yung mga ibang rurugit na hindi nakunot. Yan, inikat ko na yung hose para ikabit ko na yung filter. Nilagay ko na yung kanyang strainer sa baba. Tapos nilagay ko na rin yung washable filter po yung ginagamit dyan kasi mabaling nga buguhan. Tapos ko na siyang ginapin, dilinis. Ay, na. Ayan natin sa sinagamit yan. Litik na yan. Litik.
guys, gandang buhay sa ating lahat.